miles ano to, yung kilo niya. So kayo malalagay. Pati lang ang diferensya na. $12,600. Yes, 100. It's happy now. Mas mura. Ano yung get up? Ito? Samsung. Wait lang mga to para makapaglaban na kayo. Ito po yung mga accessories sa loob. Ito po ay sa ilalim yung nilalagay. Once na natanggal mo yung nasa ilalim, kakapit mo rin. Ito yung water inlet. Ito doon sa kabilang doon. Nagkaroon lang mo. Ito yung nilalagay sa likod. Itong dulo na to. Ito sa dito. Ito po doon sa baba. Dito? Yes. Nagkaroon lang mo. Gawin natin yung unit. Dito na lang ako tayo sa kabila. Dito mo ilalagay lahat ng kailangan ng washing machine. Dito yung sabon. Dito sa kabila yung softener. Kung gano'ng karami kayo kung bahala mag-decide kung paano kayo maglagay ng sabon noon. Ganun pa rin ngayon. Okay, so nailagay natin yung kailangan. Power on tayo. Program number 1, fuzzy. Yung mga damit na normal na ginagamit. Yung lagi mo sinusuot. Yung lagi mo ginagamit sa pang-araw-araw dyan. Yun. Quick wash naman, mabilis ang laban. Mga damit na wala gaanong dumi, napawisa, naalisabukan lang. Linisan mo lang naisuot. Delegate naman po mga maninipis na tela, long sleeve, blouses, polo, underwear, sensitive clothes. Yung mga hindi kailangan ng hard wash. Sa blanket, mga kapal na tela, jacket, maong pantalon, kumot, turpi, napunta ng unan, sobre kama, pwede usay. Okay, sumunod naman is jeans. Ayan yung mga maong talaga. Literally mga maong lang. Hanggang last yung eco-pad jeans. Panglinis ng drum, pangtanggal ng mga lumot, dumi, minsan na namumuo dun sa washing machine mismo. So mas maganda po sana at least once a month nagagawang practice mo. So paano nga ba ginagamit ang washing machine? Madali lang. Power on. Pipili ka ng program dito kung nilalaban mo and then start. Ganun lang. Ang gagawin ng washing machine, magtitimbang na siya ngayon kung gano'ng karaming lagyan mong damit sa loob. Pag nakuha niyo na po yung tamang timbang, bibigyan na kayo ngayon ng tamang level ng tubig at tamang oras sa paglalabas. Washing mo bahala sa lahat. So ito yung lalabas sa kanyang madam na program dito, lalabas sa panel ngayon. Ayan. Okay, so paano ito ginagamit? Power on. Ayan, power on, program, and then start.
automatic. Yun lang. Ayun, doon naman tayo ngayon sa manual. Sa manual program naman, kayo na magko-customize ng program na mangyayari sa washing machine. Example, ang gusto nyo dito maglaba. Ano ba lang lagay? 18, no? Okay. Ito po, per minutes to. So, depende ho kung ilang minutes mo siya gusto maglaba. Example, kung gusto mo ay 6 minutes na siya maglaba, pataas pwede. Depende kung ilang minuto mo gusto. Sa banlaw, normally hanggang 3 pwede. And then last, still. Ito sinasagit talaga yun ng 7 minutes para at least maganda yung pagkakaliga. Level ng tubig, pwede ikaw na mag-set up kung gano'ng karami gusto mo. Depende ho kung lalagay mong gamit. Kayo, will kayo depende kung kayo babase. Okay, and then start. Ngayon, ang gagawin ng washing machine mo is yung manual. Kayo kung nag-design ng program. Question. Madam, ikaw. Yung manual, madam, iniwan ko na sa loob. Just in case na may mga gusto kayong itanong, madam, andyan na rin naman na sa manual lahat yon. And then, 11 years warranty. 1 year. Kung nagkaroon ng problema, kung yung pupuntahan sa bahay yung gagawa, pakisulan na receive pakitan. Oo.